Good day everyone. I am Sir Robbie and together we will learn the word of the future robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene. We in teachers Students and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit, come and join us and love the future. para sa bata, para sa bayan at para sa guro. Sulong, ito kanila. Magandang araw, Sir Wilburpo po. At your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. All right. Siyempre, magandang magandang araw sa ating lahat. At Araling Panlipunan Day, makasaysayang araw po sa ating lahat. Mayap at katpanapon kayo ngan, sa Pampanga, maayong adlaw sa Bisaya at marhay na adlaw sa indogabos mula sa Bicol at siyempre sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa ating Itulay online tutorial para sa asignaturang Araling Panlipunan 5. Tayo po ay nasa quarter 4 na, week 4, at ang ating tatalakayin ngayong araw na ito ay mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ulitin nga natin mula sa inyong mga tahanan, online learners at televiewers, in 3, 2, 1. Mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. O, oh, meron na kayong ideya, hindi ba? Tayo ay nasakop ng mga taga Espanya ng mga Kastila ng 333 years. Yes, ganun katagal. At siyempre bago tayo magsimula, mga mag-aral, guro at mga mag magulang, kasalukuyan pa rin nating pinagdiriwang ang ating uh, tinatawag na National Flag Days. Nagmula ito noong May 28 at magtatapos sa June 12 ang Araw ng Kalayaan. Ini tayo na magsabit ng mga bandila sa harapan ng ating mga tahanan bilang pakikiisa sa ating bansa. Okay. So, ito po ay ang pasasalamat natin sa Region 7, SDO Negros Oriental sa lahat po ng bumubuo ng uh, pagsusulat ng module na iyan. marami po salamat para sa ating gagamitin sa araw na ito. Watching from Santo Cristo West Elementary School. Nariyan ang ating mag-aaral na si Alexis Aileen Esmundo, si Jesril Iris Regis mula naman sa Kanlubang Elementary School. Hello, hello. At syempre mula sa Palar Integrated School, si Carlo Mariano at sa Baruy Elementary School sa Five Bolabe, Luba West District sa SDO Pampanga, si Crisaline Laksina. Hello, mula sa SDO Mabalakat City Pampanga kay Sir Mill Mark Edward A. Lugto at kay at syempre sa ating direktor na si Ma'am Apple at kay Tutor Madge. Alright, so simulan na natin mga mag-aaral. Balikan natin ang pinag-aralan at tinalakay um, noong nakaraang pagkikita. Narito ang direksyon o panuto. Lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pananaw at paniniwala ng mga Muslim at X naman kung hindi gawin ito sa inyong mga kwaderno, by the way, ako nga pala si Tutor Jester. Alam ko, handang-handa na kayo. Kaya, simulan na natin. Check or X. Number one, malaki rin ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kalayaan. Number two, ang relihiyong Islam ay ang paraan din ng pamumuhay ng mga Muslim kung kaya ito ay kanilang pinaglaban. Ikatlo, ang pagsakop sa kanilang teritoryo ay nangangahulugan ng malaking digmaan hanggang kamatayan. Ano ang inyong mga kasagutan? Online learners, all viewers, come on. Oy, ang kasagutan ni Chriseline sa number one ay check. Ganon din ang kasagutan ni Jane Erica Galang. Also, kay Grisel. Ganon din kay Mark, kay Anthony, kay, um, eto pa, kay Allen, kay Jezreel, kay Shin, kay Avril pare-pareha sa kasagutan. Kahuhusay talaga. So, i-reveal na natin ang kasagutan. Ayan. Tama kayo. Tumpak na tumpak. Check ang ating sagot sa unang bilang. Ikalawa, ang relihiyong Islam ay ang paraan din ng pamubuhay ng mga Muslim kung kaya ito ay kanilang ipinaglaban. Check or X. Uy, ayon kay Alexis, check daw. Ganun din kay Jane, also ganon kay um, Jezreel. Hoy, galit talaga. Si Kevin, si Neil, si Carlo, si Christine, at si Jericho. Ito, sagutan. Check din. Tama. Ang ikatlo, ang pagsakop sa kanilang teritoryo ay nangangahulugan ng malaking digmaan hanggang kamatayan. Ganun ba mga uh, kapatid nating Muslim? Hello kay Ma'am Laila Dagalea Vicente, ang ating kaibigan mula sa na isang uh, Muslim. Ayan, siyempre, ang kasagutan ni Gracel, ni, ni uh, Jezreel, ni uh, Jane, at maging ni Chris at ni James ay check. Tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Ang huhusay, karapat-dapat na palakpakan ang bawat isa sa inyo. Ang gagaling talaga, ha? Eto naman, dumapot tayo sa number four. Tinalikuran nila ang kanilang relihiyon at tinanggap ang relihiyong katoliko. Iyan ay, siyempre, X. Kung X ang kasagutan, tumpak ka. Tama ka, Jane. Tama ka, Chrysalin. Tama ikaw, Erica. Tama din ikaw, Jose. Ganun din kay Carlo, kay Mariano, kay Neil, kay Kevin. Tumpak at sa lahat ng ating mga televiewers, pwede-pwede po kayong makipag-interact sa akin pwede kayong uh, pumunta sa ating Facebook account ng DepEd EdTech at maging ng aking personal na account na Jester Pagkaliwagan. That's Jester Pagkaliwagan para sa interaction at kasagutan ninyo. Okay, at syempre, pwede rin kayong makipag-interact, makipag-magbigay ng kasagutan sa inyong mga magulang. I guess, much better yan. Di ba? Kaya, sama-sama tayo natututo sa Itulay Online Tutorial number 5. Ang pakikipaglaban ay ang pagpapakita ng kanilang pagtatanggol sa kanilang kinagis ng relihiyon. Ano ang kasagutan sa ikalamang bilang? Ang ni check. Ganun din ang kasagutan ni Mariano, Carlo, ni Alexa, ni Kay, ni Jess Rail. Ganun din ang kasagutan ni Alexa. Hello, Alexa, kay Des. Magandang hapon din kay Krisha, kay Lynn. Ayan. So, tingnan natin. Tunghaya natin ang sagot. So, number five, siyempre, check daw. Dahil kapag sinabing pakikipaglaban para sa mga um, na iyan, ay pagpapakita ng kanilang pagtatanggol sa kanilang kinagis ng religion. Talaga nga naman. Number six, nais ng na mga Muslim na magpasakop sa mga Espanyol? Hmm, ano ba yan? Check or X? Ano ang kasagutan mo? Ayon kay Christelin, X daw. Kay Carlo, kay Christine, kay Tintin, kay Tintin. Kay Tintin? Kay Real, kay Gemma, or kay Jemin, kay Min. Ayan, talagang very active and participative ang mga mag-aaral na ito. So, i-reveal na natin ang kasagutan ay tama kayo, X ayaw nila magpasakop sa mga Espanyol. Ganon din naman tayo, mga Pilipino, lahat. Noong mga panahong una, di ba? Sabi ko nga, 333, ulit, 333 years tayong sinakop. Ganon pa man, meron tayong mga natutunan. Mga natutunan na masasabi natin na maganda para sa ating sarili. At ang isa sa talaga namang may pagpapasalamat uh, natin sa mga sumakop sa atin, yes, may positive din naman, ay ang pagbibigay sa atin ng iba't ibang mga relihiyon. Okay? Ayan. Number seven, mataas ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kanilang pinuno, datu o sultan, gayon din sa kanilang pamahalaan, ang pamahalaang sultanato. Ano ang kasagutan sa number seven? Hello, Alexa, Graciel, hello. Kay Carlo, kay Israel, para sa kanila, check down. Tunghay natin ang kasagutan maya maya lamang. Ano watching from Taal Central School? Si Mark Mendoza. Hello sa inyo dyan. Sa mga taga Taal Central School at sa buong Taal District. Magandang araw. At syempre, kay Alexis, kay Allen, kay Tintin, kay Abby. Ayan. Tama ba ang kasagutan ninyo? Na-check kung haya na natin niya. Tama. Tumpak. Ang gagaling. Kahuhusay talaga. Dumako tayo sa number 8. Handa nilang isuko ang kanilang teritoryo sa kahit anumang kahihinatnan ng labanan. Ano kaya ang kasagutan sa ikawalong bilang? Online and viewers, key in your answers. Ayon kay Jane, X. Kay Erica, X din. Kay Chrysalin, X din. Kay Jezreel, kay Graciel, kay Abby, kay Tonton at kay Ricky X din. Tingnan natin. Kahusay talaga, no? All right, that's X. Hello, Carlo Mariano. Magandang hapon. Magandang araw sa mga televiewers natin. Number nine, ito. Malaki ang tiwala ng mga Muslim sa mga Espanyol. Malaki raw ang tiwala ng mga Muslim sa Espanyol. Ano ang kasagutan dyan? Ay, ano ang kasagutan di yan sa number 9? Ayan, ayon kay Jane, ayon kay Erica, ayon kay Alexa, kay Chrysaline, kay Chrysaline, kay Chrysaline, ay X daw. Pumiyok pa si tutor. Ayan, siyempre, ang kasagutan dyan ay X. Si X ang kasagutan. Sa number 10, ano kaya ang kasagutan? Ugali ng mga Muslim na hindi sila basta nakikipagkasundo o gali ng mga Muslim na hindi sila basta nakikipagkasundo. Yan ba ay check or equis Ayan. Okay. Meron siguro silang isina sa alang-alang. At syempre mga mag-aaral, tayo na ay dumako sa quarter 4, week four, matapos ang aralin. Kayong mga mag-aaral, at syempre sa ating mga magulang, <laughs> at ang ating mga kapwa-guro na din, ay inaasahang natataya ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor maging ang katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Ayan, may salitang pakikibaka. Ano kaya para sa inyo ang kahulugan ng pakikibaka? Maaari ito ay uh, pakikipagtanggol, hindi ba? Hindi ka lang nakikipag-away eh. Meron kang gustong ipagtanggol. Meron kang gustong goal na mangyari para sa kabutihan mo at para sa kabutihan ng iyong nasasakupan at nakararami, di ba? Mga mag-aaral, ganun ba 'yon? Tama. Okay. So, meron akong katanungan bago tayo pumasok mismo doon sa ating aralin. Gaano mo ba kamahal ang ating bansang Pilipinas? Gaano mo ba kamahal ang ating bayang sinilangan, ang bansang Pilipinas? Sige nga. Oo, tama ka, Christian. Meron ka talagang gustong ipaglaban. At dahil dyan, masasabi natin na ang pagmamahal natin sa ating bansa, meron ka talagang gustong ipaglaban. Kung meron tayong nakikitang mali sa ating paligid, gusto natin niyang maayos. Sabi ko nga, hindi lang para sa iyo, hindi lang para sa pamilya mo, at hindi lang para sa maliit na lipunan, kundi sa buong community, sa buong Pilipinas, para lahat tayo asensado. Tama yan, sobra ang pagmamahal. Siyempre, mahalin din natin ang ating sarili upang mahalin natin ng lubusan ng ating bayan. Tama ka dyan, Jane, Carlo, at Jonalyn. Hello, Jonalyn. simam Ma'am Jonalyn ba ito? Sa ang lugar ba kayo mga mag-aaral para ma-acknowledge naman natin ang inyong mga lugar at paaralan? Saludong, saludo ako sa inyo mga mag-aral. O, kaliwa-kanan yan, ha? Pero dapat, kanan ang pagbati at pagsaludo. Okay. So, eto. Dumako tayo sa subukin. Basahin mabuti ang tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong papel. Ayan. So, kung kayo ay may nakahanda dyang papel, ay kayo magsagot sa inyong mga module at sa inyong mga uh, papel diyan. At kung wala, ay pwede naman din mag-comment sa ating comment box. Ano? Okay? I see ya. Good afternoon watching from Tondod Elementary School, si Mary Vic. Si Jay naman, ayan, mula naman sa um, Siniguelasan Elementary School from Bacoor, Cavite. At batiin din natin, nanonood ang ating mga kaibigan sa Kalabasa Elementary School. Good afternoon po sa inyo sa Telepayong Elementary School at sa Sungay Elementary School sa Tagaytay sa division ng uh, Kabite kung hindi ako nagkakamali. Watching from Lumban Central Elementary School sa Laguna si Gracel Butio. Ayan. So, dumako tayo. Number one, eto, subukin. <laughs> ang pag-aalsa ni Dagohoy. Kung baka ito ha. Ang pag-aalsa ni Dagohoy. Ang tinaguriang pinakamahabang pag-aalsa. Bakit kaya nagtagal ito? Bakit kaya nagtagal ito? A. Marami siyang tauhan. Pwede kayang letter B. Marami siyang armas. Or C. Nahirapan ang mga Espanyol na tugisin siya. Or D. Hindi siya nawalan ng loob at pag-asa sa pakikipaglaban. Sana all, di ba? Sana lahat hindi nawawalan ng pag-asa at ng loob sa pakipaglaban bilang pagmamahal sa ating bayan. Ayan. <laughs> ayan, nag-iiba yata. No? Okay, ayon kay Christine, letter C, ganun din kay Christian, Lin, kay John Lin, kay uh, Ricky, kay Diego, ayan, kay uh, Jane, hello Jane, kay Tintin, kay Jericho, kay Carlo, kay Carla, kay Rachel, kay Allen, at marami pang iba. Panghaya natin ang kasagutan sa unang bilang. Tingnan natin. Ayan. Dahil daw, hindi siya nawala ng loob at pag-asa sa pagkiki baka para sa kaayusan at kabutihan ng ating bayan. Sana kayo din, di ba? Kung meron kayong nais ipaglaban, huwag tayong mawala ng pag-asa. Go lang ng go, ika nga. Okay. Maaari din na letter C na nahirapan siya, nahirapan ang, mga kalaban sa pagtugis sa kanya. Pwede din yan. Number two, paano isinagawa ng mga tribo na itneg ang kanilang pag-aalsa? Sa tingin ninyo, online learners, paano daw isinagawa yung mga yung pag-aalsa ng tribong itneg? Ayan. Pwede nyo itong ishare ang ating video para sa mga GC ha, sa mga inyong wall at kung ano pa <laughs> sa mga Jesus Jesus nyo i-share i-share mo na ang video na ito sabi nga ni Sir Jet, di ba <laughs> para mas marami ang makatuto sa oras na ito paano isinagawa ng mga itnig ang pag-aalsa A malinis na paraan B hindi pagbayad ng buwis or tax C pagpugot sa ulo ng mga pari or T pinatay ang isang general, paano raw isinagawa ng mga itneg ang kanilang pag-aalsa? Is it A, sa malinis na paraan? B, sa pagbabayad o sa hindi pagbabayad ng buwis? Or C, pagpugot sa ulo ng mga pari? Or D, pinatay ang isang general? Ayon kay Graciel, it's letter C. Ayon kay Alexa, ganun din, kay Chrysaline, kay Jane, kay John, kay Marsha, kay Encar, ayan, kay Carlo. Sa so, mga teachers, thank you so much po. Kay Allen, ayon sa kanya letter A po kaya, tunghaya natin. Kung mali man ang inyong kasagat, kasagutan, okay lang yan. At sa tingin ninyo, nahihiya po ako eh, na sumagot. Baka mapahiya po ako. No. It's a big no. Okay lang yan. Kung sa tingin mo mali ang iyong kasagutan, still, you did your best. Diba? Pero sa susunod, make sure tiyakin na tama. Pero sabi ko nga, wala namang masama na magta-try. Di ba? So, ang kasagutan, itong kaya natin ay letter C, pagpugot sa ulo ng mga pari. Number three, ang sumusunod ay dahilan ng pagkakabigo ng mga unang pag alsa ng mga Filipino laban sa mga Espanyol maliban sa letter A, topografiya ng Pilipinas, B. Kakulangan sa pondo. Or C. Kakulangan sa kahandaan at kaalaman sa pakikipagdigma. Or letter D. Kakulangan sa pagkakaisa. Bago natin i-reveal ang tamang kasagutan, ano, meron ditong nag-struck the most sa akin. Ano? Di ba? Kapag sinabi natin kakulangan sa pagkakaisa, matatalo tayo buong Pilipinas dapat tayong mga pamamayan ay nakakaisa upang makamit talaga natin ang kagandahan at tunay na pag-unlad ng ating bayan. Kaya kailangan natin magkaisa, lalo na sa mga darating na mga pagkakataon. At ngayon nga, kinakaharap natin ang COVID-19, ang uh, pandemia, pandemya. Magkaisa tayo upang masugpo ito. Nang sa ganun, gumisit tayo na COVID-free ang bansang Pilipinas. Makakalabas ka na uli ng bahay, makakapunta ka na uli kung saan saan, at syempre makakapag-mall na uli, di ba? Ayan. So, ano kaya ang tamang kasagutan sa number 3? Ayon kay Jezreel, letter D. Kay Chrysalin, letter C or letter A. Kay Jane ay A. Ayan. So, kung walang pagkakaisa, hindi po tayo magtatagumpay. Tama ka dyan, Chrysalin. Makikiba ka tayo sa pagkakaisa. So, ang tamang kasagutan for number 3 ay doon daw sa topografiya ng Pilipinas. Tumapo tayo sa ikaapat na bilang. Pinamumunuan niya ang Basi Revolt sa Ilocos dahil sa pagipit ng mga Espanyol sa produksyon ng ng uh, mga Espanyol sa pribadong sektor ng alaga. Uh, Ito ba ay letter A? Pedro Alamson, Saludo-saludo ako sa inyo ha dahil sa oras na ito. Talaga namang kayo mga mag-aaral ay tumututok. Or letter B, Pedro Ambaristo. Risto. Or letter C, Gabriela Silang. Or T, Hermano Pule. Ulitin natin, pinamumuno niya ang Basi Revolt sa Ilocos dahil sa paghigpit ng mga Espanyol sa produksyon at pagbenta ng pribadong sektor ng alak. A. Eh, sino siya? Pedro Alamzon ba? B. Pedro Ambaristo ba? Or C. Si Gabriela Silang ba? Or D. Si Hermano Pule. Sino, sino, sino? <laughs> ayon kay uh, Mary Grace, Ilan yung letter A. Mayap at gatpanapon po, ayon kay Tutor RJ Calaguas ng MTV, Kapampangan, grade 1. Agad din kay Sir Mark Edward A., look to Seville ng mabalakat City Pampanga. Ang kasagutan sa number 4 ay letter B, Pedro Ambaristo. Ano kaya ang katanungan sa number 5? Tuhaya natin. Ito. Ang mga sumusunod ay bahagi o parte ng Pilipinas na nasakop ng mga Espanyol maliban sa patlang. Is it A, Cordillera? B, Mindanao. C. Laguna. <laughs> Letter D. Cebu. Ang mga sumusunod ay parte o bahagi ng ating bansang Pilipinas na nasakop ng mga Espanyol maliban sa A. Cordillera. B. Mindanao. C. Laguna. <laughs> or D. Cebu ano ang kasagutan natin? Ay kay Christian, letter B. Ay kay Carlo, letter A. Ay kay Alexia, K. Ay letter A. Ay kay Carlo, letter letter A din. Ayan. Kay Jane Erica, letter B. Ano kaya ang tamang pasagutan? Mindanao daw. Okay? So, masasabi natin na talaga masasaluduhan natin ang ating mga online learners at mga magulang dahil sa oras ito tayo ay patuloy na nag-aaral Tutor Jester sa ating itulay Aralim Pandipunan 5. Number 6, pinagtatrabaho ng mga Espanyol ang mga katutubo. Hmm, walang pahinga at ipinadadala pa sa malayong lugar. <laughs> Kumukulekta sila ng buwis sa mga bata, matatanda at sa mga alipin. Ano ang pinapahiwatig nito? A. Eh, Pang-aabuso sa mga katubo B, pagpapatupad ng tuntunin. C, pagbibigay laya sa mga katutubo. O D, pagdisiplina sa mga katutubo. Ano ang kasagutan sa number 6? Ayon kay Graciel, it's letter A. Kay Cesaril, kay letter A. Kay letter A tuloy. Letter A, kay Graciel, ganun din A. Ganun din ang kasagutan ni John, ni Maria, ni Juan, ni Marcos, at ni Raynets. Hello. Ayan. So, tunghayin natin ang tamang kasagutan. Letter A. Eh, talaga nga naman, ano, no? talaga masasabi natin na iyon ay paraan ng pang-abuso sa mga katutubo. So, sana hindi nangyari ang mga iyon, ano, yung mga bagay-bagay na iyan. Okay? Pero although, mali pa rin naman talaga. Meron kasi akong gusto ibahagi. Pero I guess, talagang totally it's wrong na inabuso talaga. Totally tayo. Yung mga yung mga katutubo. Number seven. Ang mga sumusunod ay dahilan ng pag-aalsa maliban sa patlang. Ang mga sumusunod ay dahilan ng pag-aalsa o yung pakikibaka natin maliban sa patlang. Ito ba ay letter A? Hindi makatarungang polo iserbiso. Ang polo iserbiso mga mag aral ito yung sapilitang paggawa, sapilitang pagtatrabaho partikular sa mga kanalakihan o mga unang panahon na unang panahon ng Espanyol. Letter B ito ba ay tributo or C pamimigay ng mga lupain or D ang pagpatay Ang mga susunod ay dahilan ng pagalsa maliban sa patlang A hindi makatarungang polo e servicio o sa pilitang paggawa B tributo C pamimigay ng mga lupain or D pagpatay Ano kaya ang tamang kasagutan ay ni Krisya kay Lynn ay letter C naging Christine kay Jane kay John kay Jose kay Vic, kay uh, Wally. Yun, ganun din. At syempre, ang kasagutan for number 7 ay letter C, pamimigay ng mga lupain. Uy, maraming salamat watching from Lemery Pilot Elementary School si Maria Estremadura. Isang guru pala ito doon. Hello po. Maraming pong salamat. Pakishare po ma'am ha ng ating uh, video na ito para mas maraming learners ang matuto sa Araling Panlipunan 5. Ako po si Tutor Jester. Number 8. Ano ang kaparusahan sa mga pinunong hindi nagtagumpay sa pag-aalsa? Ano daw yung kaparusahan, parusa sa mga lider noon na hindi nagtagumpay sa pag-aalsa? Naku, is it A, binibitay or binitay? B, pinagsasabihan or reprimand lamang? Or C, inaalipin? Or D, pinalayas. Ano kaya ang kasagutan dyan? Okay. So, ayon kay Chrisha, letter C, kay Christine, ganun din. Kay Maria, kay Mark, kay uh, Marie Chris, kay Rachel, kay Gracel, ay letter A. Ganun din ang kasagutan ni Alex. Ganun din ang kasagutan ni Reynold. Ayan, ganun din ang kasagutan ni Lawrence. Okay. So, letter letter A ang kasagutan pagbibitay pala ang kasagutan dyan. Ganun pala ang parusa sa mga pinunong hindi talagang nagtagumpay sa pag-aalsa. Okay? Alright. So dumako tayo sa sunod na bilang. Number 9. Ito. Ang pagkamatay ni Diego Silang ay hindi naging sagabal upang matigil ang layunin na masugpo ang pagmamalabis ng mga Espanyol ito ay ipinagpatuloy ng kanyang asawa na si letter A Gregoria Silang, letter B Teresa Magbanwa, or letter C Marcela Agoncillo, or letter D Gabriela Silang. Ang pagkamatay ni Diego Silang ay hindi naging sagabal upang matigil ang layunin na masugpo ang pagmamalabis ng Espanyol. Ito ay pinagpatuloy ng kanyang asawa na si A. Gregoria Silang B. Teresa Magbanwa C. Marcela Agoncillo or D. Gabriela Silang Ang kasagutan ni Jezreel, Crisaline at ni uh, Maria at ni Tintin at ni Echo ay letter D Tunghay natin ang tamang kasagutan for Yan ay letter D ang kanyang asawa ay ano nagpatuloy para doon ay si Gabriela Silang Karagdagan mga mag-aaral si Marcela Agoncillo ay siyempre nakakapraud ano, isang taalenya niya, si uh, Doña Marcela um, Marino Agoncillo ay isang taga-taal, kababayan ko, actually kapitbahay ko mm -hmm. lamang eh, siya ang tumahi ng ating bandila doon sa Hong Kong. At mula doon sa Hong Kong, dinala niya dito sa ating bansa para iwagayway doon. Dito pala sa ating bansang Pilipinas. nakakaproud lang ano talagang kababayan ko pala itong tumahi si Marcela Agoncillo. Pag kayo naman ay mapapagawi kapag tapos na ang pandemya, ipanalangin nyo na matapos na itong pandemya. Pag kayo may field trip, hayaan nyo, itutur ko kayo dito sa museo niya. Actually sa bahay niya. Sa ilalim ng kanyang museo o sa bahay, sa ground floor, meron mga interactive na mga games na talagang kagigilaw, kagigiliwan ninyo. Na siyempre, patungkol sa ating bansang Pilipinas. Sa kasaysayan ng ating bansa At doon sa ikalawang palapag naman Makikita ninyo yung mga sulat, mga liham, Mga ginagamit Mga sinaunang panahon Mga um, portrait Ayan, mga larawan na talagang Mga kagamitan, mga webless Na talagang masasabi natin Eh, hey, para tayong bumalik ya, Sa sinaunang panahon Ang ganda pala noong mga sinaunang panahon Dito lang yan At syempre sa mga ibang lugar din Gaya ng Bigan dito yan sa makasaysayang bayan ng Taal. Dumako tayo sa number 9. Oh, number 10. Sino ang pinuno ng kauna-unahang na italang Pilipino na nagpakita ng pagtutol sa pananakop ng mga Espanyol? Is it A, si Diego Silang? Letter B, Lapu-Lapu? Or C, si Tamlot? Or D, si Francisco Dagohoy? Sino ang pinuno ng kauna-unahang na italang Pilipino na nagpakita ng pagtutol sa pananakop ng mga Espanyol? Is it A. Diego Silang? B. Lapu-Lapu, C. Tamblot, or D. Francisco Dagohoy? Sino kaya? Ang tamang kasagutan, Grishel, ang kasagutan mo ay letter B. Ganoon din ang kasagutan ni Real at ni Jez, ni Regis, at letter B. Oo, ayon kay Grishelin, doon po nagsimula ang pag-aalsa ni Gabriela nung namatay po ang asawa niya. Kahusay, napaka napakahusay, sabi nga ni Chrysalin at ni Sir Mill. Napakahusay. Ayan. Ayan. Oo. Sana nga magtagpo tayo dito minsan uh sa aming makasaysayang bayan ng Taal. So iyan ang kasagutan ay letter B, Lapu-Lapu. Tama ka, Jesue. Thank you so much sa iyo. Sa patnubay siyempre ng iyong mga magulang at guro sa ating aralin ngayong hapong ito. So, mga mag-aaral, meron ako ditong inihandang uh, masasabi natin na tula. Actually, hindi ito galing talaga sa akin. Ito ay mula kay ginoong Luis G. Culaba. Ito ay pinamagatang hibik ng mga Pilipino. Pag sinabi mo natin hibik, ano ito? Hibik. Kung baga meron kang masasabing um, kagustuhan, meron paghihinagpis, hibik ng mga Pilipino ni Ginoong Luis G. Kulaba. Simulan na natin. Walang patid ang daloy ng luha araw at gabi. Bata man o matanda ay nawawala ng ngiti sa hampalos ng matigas na buka ng sandata. Lalong nagnininging at ninanakawan ng pandama. Sadyang manupit ang pamumuno ng Espanya buhay ng mga Pilipino ay tila walang kwenta. Ang sinumang maglakas-loob tumutol tiyak na kamay at ulo ay putol. Ayan, pag-usapan natin. Ano-ano ang reaksyon ng mga Pilipino ayon doon sa tula? At may dahilan ba ang kanilang hinagpis para sa iyo? bilang isang grade 9 learners at bilang isang mamamayan ng bansa natin. Ano yung mga reaksyon kaya ng mga Pilipino doon sa binasa nating tula? Oo, pagluha po ayon kay Jane, kay Erica. Pag-iyak, paghihinagpis ng mga Pilipino dahil sa pagmamulupit at pagmamalabis ng mga Espanyol noong panahon na sinasakot tayo. Tama ka, Jane Erica. Galit at kalungkutan po. Ayon kay Jesreel Irish Regis. So imagine ninyo mga mag-aaral, ganun na lang kahirap ang dinanas ng mga Pilipino, ng mga katutubo na, ng mga Pilipino noong mga panahon na sinasakot tayo ng Espanyol. Ganun pa man, may natutunan tayo. At meron din naman sila mga kabutihan na naidulot para sa atin, hindi ba? Gaya ng relihiyon na Kristyanismo. Okay? At ito madagdag ko mga mag-aaral. Kung nga kayo sa mga heritage town, gaya ng Vigan at ng aking bayan ng Taal, masasabi ninyo kapag bumabaybay kayo sa mga sa bayan ano doon sa mismong uh, zone 7 sa barangay 7 namin kung saan nakalagak o nandoon yung uh, mga lubang kabahayan imagine niyo mga old mga ancestral houses at yung lumang simbahan ng Taal at lumang munisipyo para magang kayo ay naglalakbay sa nakaraan. At maiisip ninyo, ay, ganito pala yung tinatahak ng mga unang Pilipino kasama ang mga Espanyol. Merong mga naglalakihang mga bahay dito sa Taal. At karagdagan pa mga mag-aaral, ano, noong mga panahong una, kapag daw ang bahay o tahanan mo ay malapit sa simbahan, at malapit sa munisipyo ikaw daw ang pinakamayaman. At habang lumalayo nang lumalayo doon sa simbahan at sa munisipyo ang bahay ninyo ay uh, hindi naman pahirap eh, kumbaga papunta sa hindi pagkakaroon ng magandang kabuhayan ang iyong estado. At kung mapapansin ninyo pa, halos lahat ng simbahan ng Katolika ay katapat ang munisipyo ng bayan, hindi ba? Ayun, balikan natin ang inyong mga kasagutan. Opo, tama ka dyan, Jay. May mga bahay na gawa sa kapis. Lungkot na may halong galit at paghinapis dahil sa walang pagpapahalaga ng mga Espanyol sa buhay ng mga unang Pilipino anti Christian. Ayan. So, suriin natin, mga mag-aaral. Ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor sa pakikibaka ng bayan. Ang pag-aalsa o paggamit ng armas ay unang naging pagtugon ng mga Pilipino sa pagtrato sa kanila ng mga Espanyol tulad nung ginawa ni Lapu-Lapu noong taong 1521. Imagine that. Ipinasya ng ibang mga Pilipino na tapata ng dahas ang hindi maayos sa pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Hindi talaga papatalo ang mga Pinoy, di ba? Magkaiba o magkaiba ang mga dahilang nagbunsod sa kanilang paglulunsad ng rebeliyon tayo nga mga Pilipino ay kilala sa paghihimagsik gaya ng ating mga bayani na talagang hindi nagpatinag sa uh, mga Espanyol at ibang mga mananakop. Kulad po ng sinabo, sinabi ni Tutor Mark, kung malapit po yung bahay mo sa simbahan, mayaman ka po. Ayan, tama tayo, di ba? Ayan. So, yung bahay ko, medyo malayo dito sa simbahan at sa munisipyo ng Taal eh. So hindi ako ganoon kayaman <laughs> o hindi ako mayaman. Kaya yung paman, tayo ay nagmamahal. Duma ko tayo sa sunod. Narito ang mga sanhi at bunga ng pag-aalsa ng iba't ibang rehiyon at sektor na naganap sa ating kasaysayan. Una dito ay pag-aalsang politikal. Pinalitan ng mga Espanyol ang mga dato at maharlika bilang pinakamataas na pinuno sa pamayanan. Bilang pinakamataas na pinuno nga ito ano, at ang mga babaylan at ang tinatawag nating katalonan ay tinanggalan ng power o yung kapangyarihan bilang isang leader ng aspektong espiritual. Dahil doon, nagsagawa ng mga pakikibaka at pag-aalsa ang mga dating dato at yung babaylan para maibalik ang kapangyarihan sa kanila na mamuno at maging leader ng kanilang mga nasasakupan. Yan ang pag-aalsang politikal. Ganun pala no, ng mga sinaunang panahon. At syempre, meron din tayong tinatawag na mga mag-aaral na pag-aalsang ni Lakandula. Ipagpapatuli natin yan sa mga susunod na panahon. Pero sa mga susunod na araw sa susunod na linggo, mga mag-aaral, isa natin muna ano, ayan, pag-aalsa ni Lakandula. Hindi ang pag-aalsa ng mga dato ng tundo noong 1587 hanggang 1588. Ganun din naganap ang pag-aalsang panrehiyon, Ganun din ang pag alsa ng mga Igorot. At syempre, naroon din ang pag-aalsa ng Bangkaw. Kikilalanin natin ang mga tauhan na iyan sa mga susunod na week ng at ating pagsasama. Pag-aalsa ng mga itneg. Ganon din ang pag-aalsa ni Tapar sa Panay. Pag-aalsa ng mga magtangaga ng kagaya noong 1718. Pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol noong taong 1744 hanggang taong 1820. Si pag-aalsa din ni Apolinario de la Cruz sa Tayaba sa Quezon pag-aalsang ekonomiko, pag-aalsan ni Magat, pag-aalsan ni Ladia sa Malolos, Bulacan noong 1643, pag-aalsa ni Sumuroy, ganda na ang mga pag alsa ni Maniago Almasan sa San Nicolas, Luwaga, Ilocos Norte, ni uh, pag-aalsang agraryo sa Katagalugan, pag-aalsang ni Diego Silang at Gabriela Silang at pag-aalsang basi iisa-isahin natin yan sa susunod na linggo, mga mag-aaral. Kaya naman, ito, pagyamanin. Dumako tayo sa ating sunod na activity. Tukuyin kung ito ay pag-aksang relihiyo, panrelihiyon, ekonomiko o politikal. Ito muna ay ating uh, pagkaroon ng pahagingan muna natin. Ano? Okay, so i-discuss -di natin yan next week. Pero ngayon, sagutin muna natin ito. Number one, pag-aalsang basi. Number two, pag-aalsa ng mga dato ng tondo. Number three, pag-aalsa ni Jericho Silang. Pag-aalsa ng mga itnig sa number four. At number five, pag-aalsa ni Bangkao. So, ayan. Ano ang mga kasagutan dito? Sa so, number one ay ekonomiko. Sa so, ikalawang bilang ay politikal. Ganun pala, di ba? Number three ay ekonomiko. Number four, panrelihiyon. At number five, panrelihiyon din. So, tama tayo, no? Prisaline, Jane, Alexa, Jezreel, kay Mark, kay Jose, kay Vic, kay Ruby, maraming maraming pong salamat. Kaya naman, isa-isip mga mag-aaral, ito yung takda ko para sa inyo. Pwede nyo ipadala ang inyong mensahe sa Death and EdTech Ed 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 Unit Facebook page at email address at maging sa aking personal Facebook account na Jester Pagkaliwagan. Bilang kabataan, paano mo may pamamalas ang iyong pagmamahal sa bansang Pilipinas, paano mo rin mahihikayat ang kabataang tulad mo na isakatuparan ang kanilang mga tungkulin bilang mamamayan ng bansa? Sagutin ng mga iyan, ipm sa akin. At syempre, kung may katanungan at komento o sesyon, mag-email lamang sa edtech at ed -ed Ito po, si Tutor Jester, substitute tutor para sa Araling Pandipunan 5 nag-iiwan sa inyo ng kataga, kasabihan, mag-aral ng mabuti para lahat tayo gumanda ang buhay. Tutor Jester po, at your service, maraming salamat kay Tutor Apple, kay Direct Apple, sa aspetong technical, at kay Tutor Principal Madge. Marami pong salamat at paalam. Thank you so much. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itolay e light tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay e free online tutorial session sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating e tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam